Hi everyone! Welcome back here in my kusina at ngayon gagawa ako ng buko pandan salad. Alam kong marami na sa inyo nakakaalam nito, but still I want to share my recipe. So if you want to see my version of this dish, just keep on watching. Welcome back guys! Bago tayo magluto, gusto ko lang i-welcome lahat ng bago nating subscribers. If you want to check out my previous videos, i-click nyo lang yung My Kusina icon sa lower left ng ating screen at i-direct na kayo doon sa homepage ng My Kusina. Maraming salamat ulit at ngayon naman, magluto na tayo. Una natin gawin, lutuin na natin yung ating gulaman. Gumamit ako dito ng Mr. Gulaman Pandan Flavored Gelatin. At sa 3 cups of water, maglalagay ako dito ng 3 teaspoon ng pandan flavored Mr. Gulaman Gelatin. Ever since guys, ito na yung favorite kong gamitin na brand. Bago ko siya isalang sa apoy, hahaluin ko lang siyang munang mabuti para matunaw yung ating mga gelatin. And then, lulutuin natin to in medium heat for 2 to 3 minutes. Haluin lang natin siya ng marahan para hindi mag-form ng bubbles. Hindi nyo rin siya kailangang pakuluin. Basta't makita nyo lang na nag-clear na or nalusaw na yung gulaman natin, pwede na natin itong ilagay sa ating molder. I-set aside lang natin siya hanggang sa mag-firm at habang hinihintay natin siya mag-set, i-ready ko na yung iba nating ingredients. Gumamit ako dito ng isang bote ng kaong, kulay white, at saka isang bote rin ng nata de coco. Ilalagay ko lang siya dito sa salaan ko and then isa-set aside natin siya para ma-drain mabuti yung kanyang liquid. Now, kapag firm na yung gulaman natin, islice lang natin siya at gawin natin siyang cubes. Sa size ng cubes, kayo nang bahala dyan. Ito na yung buko ko guys, dinidrain ko rin to. Bali, 3 piraso yan. At pinakayod ko na yan dun sa pinagbilhan ko. Kaya konti lang nilagay ko kasi medyo mahal yung buko. Ilalagay ko lang dito yung ating buko pandan flavored gelatin. And then, ilalagay ko na yung ating kaong at yung ating nata de coco. Naglagay din ako dito ng isang box kamukha niyan. Katumbas nito is 1 cup of all-purpose cream. Now, kung sa area niyo walang all-purpose cream, pwede rin naman yung whipped cream. Next naman, naglagay lang ako dito ng kalahating lata or 1/2 cup of condensed milk. Now, dito kayo nang bahalang manansya, kung medyo mataas yung level niyo ng tamis, dagdagan nyo lang yung condensed milk natin. Pero better kung ang pagdadagdag natin is pa konti-konti. Kasi mas mahirap yung magbawas kaysa magdagdag. Haluin lang natin yan at i-chill natin. At dahil lagi naman ako nagmamadali, titikman ko na siya guys. Yung all-purpose cream talagang naging parang sabaw siya nitong aking salad. Anyway, that's it. My version of buko pandan salad. Sana matry nyo to sa mga bago pa lang mag-experiment. Lalo na dun sa ating mga bagets dyan. Sana matry nyo to. And so that's it. I hope I was able to share something good and helpful. If you have request dishes, just comment it down below. I'll try my best to cook it for you. Thanks for watching and see you again on my next video.